Nagbukas na ang tindahan ni Aling Maria. Because you know I go to palengke, palengke. Each morning I go to palengke. Hi, it's me Aling Maria and welcome to my channel. At kung bago ka lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at pa-click na rin ang bell icon para palaging updated sa aking video vlog. And today gagawa tayo ng ramper short. Ayan, sa lahat po ng mga nakakapanood na ngayon ng aking mga video, DIY po muna tayo ngayon dahil winter na dito, and since na winter na dito, yung mga pinaglumaan nilang damit, kesa itapon, ay hiningi ko na lang dahil nagustuhan ko ang kanyang tela. At isa pa doon, maganda yung kulay ng damit. At syempre, maraming pumasok sa aking isip na bakit hindi na lang to i-DIY. Kasi, kahit na winter sa kanila, sa akin ay summer na summer dahil yun lang naman yung sasapat do sa tela na yon. Kaya lahat ng ginamit kong materials ay nasa baba ng description. At ililink ko na rin ang mga dapat ilink. At umpisa na natin ang pagdi-DIY ng ramper short. Una ay tastasin muna natin lahat ng sides. I-separate natin ang front and back at ang sleeve. After ma-separate, ay plansyahin natin para ma-flat natin sa padron at masukat ng maayos at pantay-pantay. After ma-plansya, ay ilatag na natin ang front ng damit at nakagawa na din ako ng padron para sa aking blouse. Para sa lahat ng gustong mag-DIY, mas magandang gawin yung sukat ang inyong mga paboritong suotin na damit dahil fit na yon sa inyong katawan. Ngayon naman ay ilalatag natin ang backside. Sa backside, short naman ang gagawin ko at nakagawa na din ako ng padron ng aking short. Ilalagay ko sa baba ng description ang tutorial ng short. After nating matabas ang turn ng short, ay gagawa naman tayo ng circular ruffles. Ang circular ruffles ay isang circle na may circle din sa loob at may saktong sukat sa damit para maganda ang bagsak at wave tignan. Una ay hinati ko ang circular ruffles sa ating tela na may sukat na 7 inches kasama ang sewing allowance at pabilog nating sukatin at pati na ang center nito. Since na DIY ang gagawin natin, ay ikakat natin ang mga natitirang retaso para sa ruffles. After nating magupit ang natitirang retaso para sa ruffles, ay pagtugtungin lahat. At i-overlock ang bottom at lahat ng pinagdugtungan except sa itaas ng ruffles. After nating ma-overlock ay i-fold ang bottom ng ruffles, plansyahin at i-set aside natin. Ngayon naman ay tahiin na natin ang blouse. Nag-running stitches muna ako sa marking para madali kong makita pag nilagay na ang ruffles sa body.
At i-join ko ang front and back at nag-iwan lang ako ng allowance sa taas ng 1 inches para sa garter. At i-overlock natin. After ma-overlock ay ikabit na natin ang ruffles mula sa front hanggang back. After maikabit ang ruffles, ay gumupit ako ng pabayas cut para sa ating strap at pagdugtungin natin lahat. After pagdugtungin ng bayas, ay mag-fold ng pantay-pata para sa ating strap. Ngayon naman ay babalik na rin natin ang strap gamit ang malaking karayom at sinulid. Since na medyo makitid ang ginawa kong strap, yan lang naman ang pwedeng gawing alternative na pangbaliktad since na wala akong ibang pangsundot na mas makitid pa. After mabaliktad ay ikakabit ko na siya sa front at ang aking strap ay may sukat na 10 inches mula sa harap papunta sa likod. Dalawang strap ang ikakabit ko para merong style. Nagtabas ako ng facing para sa ating front blouse at na-overlock ko na din ang baba nito at ikabit ng marking to marking. After ma-join ang facing, ay gupitin ang excess na tela. Itap natin ang facing na 1/16 or kalahati ng pata at na-overlock ko na yung back para sa paglalagay ng garter. Ang ginamit kong garter ay size 1/4 black garter at magsukat ng half ng back para sa size ng garter at tahiin. Gumamit ako ng zipper foot para fit ang garter.
After maikabit ang garter, ay ikakabit ko na ang strap sa back. Ngayon naman ay front and back short ang gagawin ko. I-join ang crotch back and front at i-overlock. After ma-overlock ay i-join ang front and back ng short. At pati na ang punja or inseam. After ma-overlock ay tahiin na natin ang hem bottom ng short. I-join naman natin ng short at blouse. I-overlock na natin. After ma-overlock, ay kakabitan ko ng 1 inches garter, color black, at sukatin ang garter sa inyong waistline, yung saktong sikip lang bago gupitin at ilock ang garter. I-attach ko na ang garter sa short at gagamit ulit ako ng zipper foot para fit ang garter sa tela. After ma-attach ang garter, ay plansyahin na natin.
At yan ang ating finished product. Lahat ng ginamit kong materials ay nasa baba ng description. Paki-like and share mo na rin ang video na ito. Mag-subscribe at paki-click na rin ang bell icon para palagi kang updated sa aking vlog. And it's me, Aling Maria. Thank you for watching!